Sinimulan na nitong Lunes at 10 ng Hulyo ang ROTC Summer Camp Training para sa taong 2023 sa Camp Tito Abat sa Manaoag, Pangasinan. 530 mga estudyante mula sa kolehiyong piniling sumailalim sa Reserve Officer Training Corps o ROTC Summer Camp Training mula sa Region 1 at Car Region. Isinagawa ang opening ceremony sa Camp Tito Abat, Manaoag sa lalawigan ng Pangasinan araw ng Lunes, Hulyo at 10. Ayon kay Colonel Leopoldo T. Babante, Group Commander ng 1st Regional Community Defense Group, ang mga estudyanteng sasailalim sa ROTC Advanced Summer Camp Training ay mga incoming second class na inaasahang hawak sa mga junior ROTC cadets. So incoming second class ang mga ito. So ito yung mga training na kailangan na pagdaanan nila para pagdating ng time na sila na mag-handle ng mga ROTC cadets, mga junior ROTC cadets, is capable na sila. Ayon pa kay Babante, tumaas ang bilang ng mga babaeng estudyante na sumali sa ROTC program ngayon. Anya, 40% sa mga estudyante na sumailalim ngayon sa summer camp ROTC training ay pawang mga babae. Ayon naman kay Brigadier General Ferdinand Melchor de la Cruz ng Philippine Army, guest speaker na nasabing seremonya, kapansin-pansin ang pagdami ng bilang ng mga estudyante na nais nang sumali sa ROTC program ng pamahalaan. This number of mga cadet officers, very welcome development for us armed forces kasi napakalaking bagay na they are volunteering. So I'm glad that significant number enrolled with the ROTC kasi yung dalawang components, kumbaga napakadali. Kung yung mga estudyanteng gusto lang na, for convenience, they will not volunteer for the ROTC program. And that's why this fit of these students is very remarkable. Inihayag din ni De La Cruz na maaaring maging target ang mga ito sa pag-recruit ng mga CTG para sa armadong pakikibaka. Gayunpaman, naniniwala ito ng pagsasailalim sa mga kabataan sa ROTC training ay magreresulta ng mas malalim na relasyon sa kapatiran at pag-ibig sa bansang Pilipinas. And definitely, as cadet officers, you may be targets. You may be targets. Kasi alam nila na pwedeng isa sa inyo maging infiltrator sa armed forces. But I know they can never do that. Kasi while you are on training, there is this bond between you na made-develop na parang magiging magkakapatid kayo. As I was saying, ako, katulad yung mga officers nyo, meron kaming kanya-kanyang brotherhood na nakuha because of our ROTC training. Na kapag kami ay ni-recruit, kahit nung kami kadete pa lang, mas mahal namin yung brotherhood namin. Narito naman ang mensahe ng mga kadete para sa mga kabataan na nagdadalawang isip na sumali sa ROTC. Mga kabataan, huwag natin kalimutan na mahalin ang ating bayan kasi masasayang yung mga ibinuwis na dugo ng ating mga ninuno dito. Papunta man tayo sa ibang bansa, dito pa rin tayo nagmula. At ang ating inang bayan ay nag-iintay sa atin. At yun ang sumisimbolo sa ating pagkatao. Yan lang masasabi ko. Salamat po. Wala po kayong dapat katakutan dahil wala pong mga bagay na walang katotohanan yung mga sinasabi ng mga nasa kabila. Dahil ang katotohanan lamang dito ay pinapalakas nila ang inyong katawan at dinedevelop ang leadership skills ninyo at social skills. Hindi rin nagpahuli ang dalawang babaeng trainee sa paghihikayat ng mga kabataang kababaihan na sumali sa pagsasanay sa militar. Sa mga kapwa ko babae dyan, huwag kayong mahiya and if ever they are asking you, they are questioning your capabilities, show them that you can surpass them and show your best and surpass your limits po. As a part po ng kababaihan, wag po kayong matakot na mag-join sa ROTC. Wag niyo pong pakinggan yung mga sinasabi nila na negative na attitudes or negative na sinasabi nila about sa kababaihan. Kasi kung kahit babae ka man, kayang-kaya mo pa rin makipagsabayan sa mga kalalakihan. Aasahan na magtatapos ang ROTC Summer Camp Training sa Hulyo 24 at dadaan naman ang manasabing estudyante sa Advanced ROTC Academic-Based Training kung saan sasamahan sila ng mga senior cadets.
Maliban sa nasabing batch, dilinaw ni Babante na may susunod pang batch ng mga kadete sa taong ito. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.